What's up naman ng tipa? Kaya ay bibili po ng talipapa, pero ang gagawin natin, Bibilin mo ang talipapa? bibili tayo ng mauulam, pero dito tayo dadaan sa Kasukong-sukungan. kasungusungan. Ito na, malagim-lagim na lugar. Malagim-lagim na lugar. Dito tayo papunta kila Joanne. Nung naglaba po ako sa kanila, dito po ako dumaan. Dati hindi ko po alam dito. Sino mga kasama mo? Introduce mo naman kami. Kasama ko pala ang atin Original. DJ at ang original na May-ari ng vlog. may-ari ng vlog. Inadora. Of course, sinahayaan ko lang siya mag-take over. Pero tingnan nyo, oh. Sige. Sino ba kasama nating isa? At si Mariel De Vera. Ay, De Vera. Di Guzman. Ay! Ayan, nagulat siya sa makanding. Sa Ay, mga kalahin. saluyot to, no? Oo. Oo. Hindi lang kakalagay saluyot. Hindi, mga peke itong saluyot. Gege, di ba saluyot to, Mare? Mga peking saluyot to. May peke ba? May peke pa pala. Sa... Peking saluyot. Yun lang po. Tapos pupunta po ulit tayo kung saan po makakalabas po dito. Papuntang Talipapa. Papuntang Talipapa. So, yan na nga. Thank you so much, Onyoka, for that wonderful opening remarks. And Chili. Chili para. Tingnan mo, All di ba? by the name Kimichili, not Onyo. Because patay na yun. Maanghang. Ha? Patay na sila? Patay na si Onyo. Kimichili nang meron. Oh, hi! Napakasungit. Okay, so thank you so much, Kimi Chili. And of course, ayan, naglalakad po kami at itong dinadaanan natin is some kind of a shortcut ito. Hindi kami duman sa highway. Ayan, hindi kami duman sa highway. Pero dito tayo Kaso lang, dito Laki, may malaki aso, Mare. Ayun, no, Diyos ko, dahil. Lika. Ipakita niyo. Hindi mo siya yung ina. Doon ako dumaan dati. Bari. Magtabi-tabi po tayo. Bari. May dalang kami, kuya. Ay. Oo. Ayan, kung saan. Grabe, ang daming aso. Ayun, ang laki aso, oh. So eto na nga, ayan ako, kahit saan tayo mapunta, puros damuhan, puros may... Kanta mo na. Kasi Mare, kumanta ka na. Kanta, 1, 2, 3, go. Pero sa akin, ang kanta ko naman, lamok. Ngayon lang po. Ayan, nako. So anong balak natin gawin ngayon? Kanina sabi mo bibili tayo ng uulamin, kaya naman wala kami kasing pamasahe pansakay, kaya naglalakad lang po kami. Yan, mahirap na po kami. Kawawa naman po kami. Oo nga eh. So, ayan. Bongga, ano itong daanan natin? Ay! Pero alam niyo po ba ito dati itong volleyball court. Oo. Iwan ko lang, naabandon na. Pero may bata, may naiwang bata. May kambing pa. Yan, dalang kami. May dalang kami. Ay, nandiyan pa pala si Onyok at saka si Maria. Yes. Nasaan na tayo? Andito na po tayo sa bahay nila, Joanne. Yes. Ang tanong ko, nandiyan ba si Joanne? Wala, pumasok sa pumasok sa flower shop. Flower shop. May dalang kami. Dalang kami. Wala dito sa best shop, Joanne, kaya yon, diretso na lang kami. Yan, diba? Kakaiba talaga pag sa probinsya may mga... Hey! Kakaiba talaga dito sa probinsya. Meron talaga mga misteryosong dadaanan. Meron mga shortcuts, diba? Pagpasok mo sa isang lugar, paglabas, kakaiba. Totoo ba yon? Oo, kakaiba. Kakaiba. May naramdaman ka ba kaninang kakaibang spirito doon? Oo, meron. Ay, may Albularyo pala. Oo, meron. Tignan mo, nakadikit yung manananggal. Wala lang. Pero magandang manananggal. Oo, yung manananggal na Na? pangit. Wow, bayan. Hindi. Which is totoo yun. Which is totoo naman po yun. Bakit di ka lumingin sa salamin? So, as you can see, na yun na po ang kalsada, ang highway. O, diba, sabi ko nga sa inyo kanina, kakaiba ang mga daanan dito. Mayroong papasukan, tapos paglabas mo, iba na yung lugar. Diba, shortcut. Ito may daanan, ayan. O, diba, ay, ang dami building.
Oh my God, ang daming puno, ang daming halaman. Bari. Ay, may kambing. Ay, may. Magsasaparte. May kambing. Ako yung nagsasaparte. Ay. Okay. Hey, Mare, nasaan na kayo? Andito na tayo sa... Lakasan mo boses mo, hindi ka marinig naman. Andito na tayo sa... Karsada. Kalsada. Ba't kalsada? Karsada. Kalsada. O yan, kalsada. Sorry po. Share, ano ininom mo? Ay, go. Mag-share ka naman. No, ayoko nga. Kasungit. Kulang pa nga sa chan ko. Pero ganda ng hair, ah. Ay, syempre. Bagong, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Kain tulog dapat lang. So, ayan na nga, nandito na tayo sa Karsada. Kalsada. Kalsada pala. Ayan, at malapit na rin po kami doon sa sinasabi namin bibilihan namin ng ulam. Ayan, anong trip mo ulam pala? Tripong kulang yung ano, binagungan. Ah, lakasan mo ang boses mo, sabi ko sa'yo. Tripong kulang yung binagungan. Bakit po? Kasi masarap. O pagka sa Pangasinan tayo yung binagungan. Ba't? Lalo-lalo yung product. Hala, gumili tayo. So, ayun na nga, yung talipapang binabanggit namin. Ayan, welcome mo naman sila sa talipapa natin. Welcome to Mobile. Talipapa. Talipapa legend. Welcome to Talipapa. So ngayon po bibili po tayo ng ulam. Ano bang bibili natin? Ulam. Gulay ba tayo? Di, kamatis lang hanapin natin, di ba? Kamatis lang ba? Doon tayo sa kamatis. Gagay yun, may kamatis dito. Ang tanong ko, meron pa ba? Oh, yan. Yes. So, tanongin mo kung magkano Ano kamatis. po? 60 lang. Nag-vlog kayo ah. Oo. Yes. Bibili po tayo ngayon ng kamatis. Magkano? Hindi ko na alam eh. Kalimutan Ay, ko agad. lagi may aso! Ano ba? May aso, ate! 60 pa ang kalahati dito po. Hindi, ano lang, ilang peraso lang. Na 30 na lang. Ate, yung aso nyo. 60 ang isang kilo, 30 ang kalahati. Oo, 30 ang kalahati. Oh, sige, bili. Niya akong sulat. Ito yung Sibihe. yan. Di ba pag gabi naghanap pwede? Ito na lang. Kershad. Ano balak mo lutuin dyan sa kamatis? Bili ko kershad. Ito sabi nito rin sa kershad. Sarsyado. Ikaw ba gusto mo rin ng sarsyado? Oo, kershad. Ayoko yung luto na ano, pinaksin, sinasabi ni Jonathan. Pagkaso. Oo. Maasim lang ang tao, tapos magpapaasim pa ako. Ano na kayang reflection nun? Smell reflection. Reflection, basta, basta yun. So, meron pa ba tayong sibuyas bawang? Wala na tayong sibuyas, katubi, kaya po bibili po tayo ng sibuyas. Kasi wala na po tayong kasangkapan doon. Ano kasangkapan? Kasangkapan. Ingredients. Ay, ingredients pala, sorry. kasi kasangkapan kasi, Gamit yon. gamit yun. Ikaw nagsabi. Kaya nga, sorry nga, kaya Galit. Ayan, o sige. Pili na. bibili po tayo ng kasangkapan. Bibili po tayo sa sibuyas. In English, onion. Wow. Dito tayo sa bawang. In English. English, garlic. Wow. O, yun na. Yes, ano. Dito po tayo sa luya. Ah. In English, ginger. Ah. Dito po tayo sa gulay. Ah. Repolyo. Oh, in English. Repolyo. Cabbage. Ay, cabbage pala, sorry. Ayan, at syempre nakapili na po tayo ng ating doon, yung kamatis. At saka ngayon naman bibili naman tayo ng paa ng manok. Ayan. Oh. Ano yung manok? Kalahati. Half lang ho. Half lang ate. Ayan. At thank you so much kanina, Onyok, dahil tinuruan mo kami ng tamang tawag sa mga ingredients. Ano yan? Ano kailangan natin dyan? Magkano tayo? Mag-limited snack tayo mamaya ng... Pupunta tayo ng sopas. Sopas? Ito lang po yung kakailanganin natin kasi meron na tayo doon na pang ingredients like carnation tsaka ano, chicken cubes. So, ito na, magbabayad na po kami. Magkano lang ate? Mapindot na to? Pinutin mo na. Okay nga.
Oh, mura naman dito, 142 lang. Ang dami na namin nabili. Ayan, yun nga lang, hindi pa rin kami sasakay ng tricycle. Maglalakad pa rin po kami pa uwi. Ayan, so let's go. Tara na. Halika dito, Mare. Usap tayo. Ay, So pagkatapos namin mamili sa Talipapa, ayan, ay magmimerienda muna kami. Ililibre kami ni Onyok. Ay, may quick sila. Ililibre mo kami? Ano? Ililibre mo kami? Hindi ako mag-deliver. Ikaw. So, pili na tayo ngayon. Ayan, meron ditong fishball, may kikiam, ano to? Lumpia, Lumpiang saka ano? french fries, saka may burger dyan. Burger. Saka may pa-ice cream sila. Ayan. So, punta na po kayo dito pag kayo po yung nakapagawid dito sa Gigilunan. So, Mare, anong napili mo? 5. Ano, 5? Ano napili mo nga? 12. Pwede po Ayun na lang 3. Alin? 5 Kwek-kwek. Kwek-kwek, 5.20? 5 piraso 20. 5 piraso 20? 5 piraso 20. Ogo? 20 lang naman. Ogo. May pera ka naman, di ba? Okay, benta isip ko. Hindi ka sure. Hindi ako sure. Kulang na yata sa budget. Hindi nakasama sa Hindi nakasama Hindi nakasama yan sa palengke natin. Kaya ko nagtitibid tayo. So, eto na ang kwek-kwek ni Onyok. Ganda ng kulay, oh. Ayan, kunin mo na, Mare. Pero suka. Ay, suka ba? Suka rin sa akin. Ayan, palagyan po ng suka. Pak, okay, ribambam. Ay, tama na, ate. Ayan, so, kukunin mo na ba yung iyo? Oo, kukunin ko. Ayan na, ayan na yung isa. Na ako. Pakita mo kami, digay mo muna dito. Pakita mo kami kung paano kumain ng ang sosyal. Dati kami kumain ng mahirap at mahirap. So, Mare, ano naman ang napili mo? Ang napili ko ay siopa. Siopaw. Ang pahaba na. Kipaw. Papakaba ng kipaw daw. At saka bibilan na rin natin si Jonathan para meron din siyang merienda. Sige, siopaw natin. Uy, magkano na nabibili natin? Baka mami, wala na tayong budget, ha? Baka bukas, may pagkain ngayon bukas. Nga. Ulam, tuyo. So ngayon magbabayad na po tayo. Bibilangan po natin sa barya. Iyan tingnan natin. Ate, magkano lahat? Ayan, magbibilang tayo ng Oo. Magkano malaki? Bilis na kasi. So, dahil tinakabahan na ako, baka wala kulangan na tayo. Ha? Magkano talaga? Pwede barya? Magbibilang tayo ngayon ng, kuno may barya, Mare. Kukunin ko muna yung barya. Okay, so, yan. Yan. 10, 10, 20, 20, 30, 30, wow. 35, 45. 40, Ayan. 45, 45 na. 50, O, 50. Ilan ba lahat? 80. 80. Kaya 60, 60. 70, ayan, malapit na. Ito, 72, 73, 74, 75, 76, 80. Ayan, Okay. ako successful po ang pagbibilang natin na pera. So, ibibigay na po natin yung bayan and then lalakad na po tayo pabalik ng bahay habang kumakain po ng Toknene. Yes, Tokneneng. I-promote na rin natin itong store ni ate. Tapos to. Ayan, sa inyong merienda, ayan, kapag kayo nagutom paghapon, punta na po kayo dito sa may MP2 Food Sticks, all-time favorite street foods dito sa may highway po ng Gigilunan. Ayan, at syempre, masarap ba, Mare? Hindi mo pa nga nakakagat eh. Ay, meron na. Ay, bongga. Ikaw na, masarap? Ay, parang... Masarap ko lang kasi Smile! Ayan. So, successful po ang ating pamimili. Ayan, at kami pa uuwi ng nakangiti dahil meron po kami kinakain. Ayan. So, nasa highway po tayo kaya medyo nag-iingat po ako magsalita kasi baka mamaya habang nagbablog tayo ay masyugasyan tayo. So, eto naman akin. Susubo naman po ako and then mamaya update ko na naman po kayo kung nakarating na po kami sa bahay.
Ayan, dumadaan po tayo dito sa... Hello, hi. Ayan. My name is Mark. Mark. Mark Arson. Si ano nga pala si Kitchili. Eto po, pauwi na po kami ng aming bahay at magluluto na po kami ng magluluto po kami mamaya ng mauulam. Ano tinatakpan sa ano si Mariel? Ay, sorry, yan. Ayan, nalulutuin natin Mariel. Sarsyadong isda with kamatis. Ayan. Sino magluluto? Si Onyok ba? Hindi. Siya magluluto, ako ang titikim. Hindi, ayoko. Ma, taray, kumakain si Bakula. Ayoko. So, lakad na po tayo. Ayan. Lakad. Tan tararan, tan tan tararan. Tan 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 tan. Ay, ang sumpa! Oh my God, nakakaloka. Malapit na tayo sa ating patutunguhan. Malapit na po kami makauwi at maraming salamat na naman sa inyo, guys. Onyoka. Ayan. And, of course, Mariel. Ayan. At syempre, tulad nga namin kanina, meron kaming gustong marating. Ang gusto namin marating ay ang Talipapa. O di ba? Parang sa pangarap lang yan. Kung may gusto kang marating sa buhay, pagsikapan mo at kahit anong magdadaanan mo, ay pagsagaan mo at tiisin mo ng bonggang-bongga. Pero at the end of the day, ayan, makakamit mo rin at ay, akala ko si Glaze. At the end of the day ay malalasap mo ang sarap ng iyong tagumpay. O, di ba? At syempre, mag-share din po ng kanyang quotes. Itong si Aling Onyoka. Ay, sa ano muna? Anong quote mo dyan? Ay, di ba sabi ko sa inyo, maganda kayo ng quotes nyo? Ayan, quote mo. Okay. Yung kasabihan. O, kasabihan. Time is gold. Ay, ganda! Ayan, natuwa yung mga aso. At syempre, ano naman ang quote mo? Quote mo for this vlog? Education is the key to success. Dahil balang araw makakamit mo pa rin yung ginahawa sa buhay pag nakapag-aaral ka ng maayos. Para sa akin naman, bago mo kasi makambit ang iyong ninanais, bago mo kasi makamit yung ninanais mo, kailangan mo munang paghirapan at pagsikapan para At the end of the day, at the end of the day, giginhawa ka. Yun lang po ang Thank you to my coach mo. Thank you to my coach. Ayan. Okay, so padilim na ng padilim at kailangan na rin natin magpaalam at maraming salamat na naman po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. Ayan, at syempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe! And pindutin na rin ang bell para lagi ka ma-notify at mag-like ka na rin at mag-comment ka na rin. Until next time, bye-bye you! Magbabay na tayo. Bye-bye!